Pun, masa kita pamatay mo, sir? Ha? Panhod, isa pa. Agi paralyze. Sa tayo ng ganina, bugat, alawas. Bugat, alawas. Panhod, isa pa. Suara ka po? Wala lain? Panhod? Nagkapasa pa din kagyapan ron? Maligo ba yan mo sa kapiti? Hindi ko kagabihin. Nanginay gundangan na sir kay wala yun, di kita mo panana. Bagsak kita na. Paano ko na? Yan, magluto sa kanya. No, sa kaya di mo na sa imo kung di mo na ganina. Magot ang sarili, di na sa pwede. Okay, pagkabot sa panahon, maningil na siya. Mag-lisod yun tadi, ha? So na lang, no? Asa kayong address mo? Davao. Asa si Angel ta? Tapos balay. Wala Ayan, mo dito. shout out sa taga Davao City na si Sir Caron. Niagin siya og paralyzed, no? Niya bukat niya paminaw sa kalawasan, niya nagabanod po, no? So, pas mo sa kusog ni siya, no? Klaro, no? Niya, hello sa taga Davao City, shout out sa inyo. Niya, shout out po sa ko ang mga subscribers sa akong YouTube channel. Thank you sa inyong suporta. Thank you for watching my YouTube channel. Special mention ang Thailand, Indonesia, no? Thank you so much. Sa mga bago pa lang subscribe na sa akong YouTube channel para updated mo sa akong nailot niya. Na mo ipangutan na or comment, just comment lang sa ko ang YouTube kay basig makatabangta, no? Kanya kung ganan mo maging friend na ako sa Facebook, Eric Hilot ang Binisaya. Ayan. So maghilot ata guys ha. Etong tabangan si Sir nga taga Davao City. Ayan. Nag-amoy man mo. Gusto ko sa medyo. Okay, ganun ka mo. Pero okay na ka na. Ano lang, adjust mo. Ano na? Okay na? Pero sa kalas na hilot sir. Ha? Ngato. Ngato hilot? Kapit ko ba? Ano ko lang na? Ang kulong ng plato, gitna nila ko ito. Last niya nga litson, 1 month. Ulay kusog. Pagkaon lang. Tapang man. Hindi kasi ito. Tinuwagan niya kasi Oo, yun ang problema. Walay kusog ang tuhod. Walay kusog, mangurok. ay ka na murag kanang yolks. Dali to ba't ka rin? Ha? Naroon man di oh. Ay, nagkakito. Murag lagi. Kada tutuan. Sa paminta ng dahon. Bili. Ano naman palit? Bagus, patong bagus dito. Mas palit dito.
Iya tinggal pangalan. Ha? Ha? Mike? Mana ginawa? Rick, Ya. kuhan ba? Ano yung mga dishwashing ba? Sila kayo mabalik si Andre, dahil kayo nagagin mo pag dishwashing ka lor. Jadi ako, si Rich mo nang impla. Mga pahugas, sabon ko pahugas plato. Plato niya. Pantay ka na. Pantay ka. Lusay na siya. Kani lusay ya. Mayang na unak. Kani siya lusay na siya sir. Wala pa huli siya. Kani lusay ya. Pag tinatulitan dugun. Mudapon eh. Muni nung danpuhon. Na magpungato sangay. Kuta susaya. Muni siya siya matugas. Wow, 1,000 again. Google ka rin na. Yun na yun. Wait, dito na ako, dinabalik ako sa ako dito sa Manila. Ano? Wala mo ba ito? Wala lagi ka mag-bless. Bless. Love.
Ano yung tanaw? Gi, away lang mo! Gi! Tugo na! Wait, away! Oh my God! Wow! Daddy! Shampoo! Tanan shampoo! Ano yung gipalit? Ano ba na? Ano yung gipalit ni mo? May galit, dili lahi imong gipalit na shampoo. Hindi ako ginagawa. Wala, bagay. Oh, sige, oh. Ano lang kan? Buto-buto sa. Ayaw yung papaya ko natin. Ato, ano yung gabing sa talaga ko? Inom puta na, ha? Oh, magatos. Lako na ko, be. Yung maglaan sa dawa sa... Sam! Kim! Rejection. Lami! Oh, shoot! Tama ba? Ba't mo lang sa kunig tubig, ah? Ba't mo lang kunig tubig? Ito na ko, eh. Naman. Sige, hawa na kunig hugaw, dire. Oh. Wait. Oh, wait a second. Malamig na lang na. About this, sour. About sour candy? Kalamig na. Mura gatas yun mon. Asang straw. Mag-ano ka na? Sundulin mo na? One.
Nasa yan. Patay na siya. Dapat, akit ka balik mo. Sabihin mo na niyo. Ha? Kaya na sinunod yun. Ano? Saan pa to? Wala na. Ano ma? Tara, gusto mo tayo mo sila na.